Okay, good morning mga ka-brother. Maglilitsyon tayo. Today is Feb 2nd, 2020 sa Sunday, Super Bowl. Yan. Okay? Kaya mag-gloves. Ating litsyonan, naka-ready na. Tingnan natin ang ating baboy. Na-ready ko na rin. So, pick up time is 11. So 8 o'clock. 8 o'clock lang. Eksakto lang yung minute-minute. Minsan 4 hours pero minsan napapaaga eh. So tama lang yung 3 hours lang. Okay? Nasa 400, at least for 395, 375 to 400. Tatlo na machine ko to, bagong kuha ko to pang Christmas kasi nadala na ako nung Christmas, nabitin ako. Yan. So 1, 2, meron pa doon pang pangatlo. So yan ang aking munting lechonan. Ito si Dagul, Golda at si Grandpa. Yeah. Okay, na-reach na niya yung 400 degrees. So habang tayo.
Okay, i-deliver na tayo. Ito yung delivery site ko. Wala pa yung... Oh! Hi! How are you, boss? Ito na yung mga pipick up. Sakto, hi. Basta sir. How you doing, man? Ayos na, boss. Okay. Ako na magbubuhat. Oo, sige. Kasya, oh. Kuda ka muna tayo. Oh, yeah. Sige, sir. Roy.